Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ipapaliban muna natin yung every other day natin na tropical weather analysis. Dito muna tayo, K98W, kaya ito po yung ating initial update na yung early morning ng Thursday, July 20th, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our butihing Mayor Nelson Legacion at ating butihing Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. So, gaya ng sinabi ko, ito na po yung initial update kay 98W at malapit na po siya maging isang ganap na bagyo at binabantayan po natin closely dahil po napaka haywire po ang mga computer models. So, paiba-iba po ang mga track ng mga computer models. So, hindi natin alam kung saan siya pupunta, lalo na paglampas ng third day. Kasi yung blend ng computer models from 24 hours to 72 hours, so 3 days from now, ay talagang magkakasama pa rin yung tracking nila. But pagdating ng ika-4 hanggang ikilamang araw ay medyo nagdi-disperse na yung tracking nila. Yung isa papuntang Luzon, yung isa papuntang Taiwan, meron pang isang papuntang Okinawa. So napaka-laki ng discrepancy. So hindi natin alam kung saan talaga siya pupunta after day 3. So yun muna po ang advice ko sa inyo, but we need to monitor this kung ano man ang magiging tracking niya. Dahil po mapilig ko po itong system na ito at may mga pinapakita na po ang mga wind models na baka magkaroon ng enhanced rapid intensification o yung tinatawag magkakaroon ng extreme rapid intensification, yung ERI. Kaya babantayin po natin ito closely. At ito po yung ating GraphSat kaninang hapon o kahapon ng hapon. So, ito po siya. 3 araw na po nandyan siya. Nahihirapan mag-develop dahil po malakas yung upper level winds. Kakaroon po siya na tinatawag nating moderate to slightly strong northerly shear na hindi po natutuloy ang mag-develop itong system na ito. But sa nakalipas na ilang oras ay humihina na po yung wind shear at nagsisimula na po siyang mag-move towards the north at nakikita natin sa satellite. Mamaya papakita namin sa inyo na medyo gumaganda yung kanyang sirkulasyon. At ang area po ng Bicol, Mimaropa, Visayas at Mindanao ay magkakaroon pa rin mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms dahil po ditawag dating monsoon trough. So magkakaroon po dyan ng mga thunderstorms hapon-hapon. At hopefully sana hanggang dyan na lang para hindi po tayo masyadong maapektuhan itong weather system na ito. Si Talim ay low pressure na lamang. Natutunaw na po sa may north or northwest of Hanoi, Vietnam. Yung habagat, standby muna siya po dito sa may east coast ng Vietnam. At usually ang habagat kapag walang LPA sa dito sa area na ito, dito lamang po siya. But pag ito po ay lumakas, definitely itong monsoon ay babalik ulit sa Pilipinas. So ganun po 'yan. Okay, ganun ang nature nila. So ito pong high pressure dito ay hindi halos gumagalaw. Ito po ang culprit kung bakit may mga ibang models na pinapalandfall sa Luzon. So ito po yung ating unang advisory mula sa typhoon2000.info. Ito po yung URL niyan. Stormwatch number 1 kaninang kahapon ng 11:30 PM. Kanina lamang po yan. At nasa layong 710 kilometers po siya sa 8 PM kahapon east of Surigao. Nasa kaligitnaan po siya ng South Philippine Sea. Ang hangin niya nasa 35 kph, gusting to 50. So, isa po siyang low pressure system. At kumilos po ito ng northwest at 27 kph, nakalipas na 6 na oras. Pero sa nakikita natin na yun, mukhang northward na po siya. Base po sa mga computer models. At kapag nag-develop po ito bilang bagyo, bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa as Egay. Okay? And ang habagat, posibleng bumalik sa atin ngayong weekend kapag healthy na po itong si Egay base sa nakikita natin sa mga computer models. So ito po yung by the way, ito po yung tracking natin na ginawa. Blended na po ito lahat. Galing po ito sa lahat ng mga computer models. Pig-blend natin sa possible tracking niya. Kaya makita niyo yung area of uncertainty. Ito po yun.
So, kapag nasa loob po kayo niyan, medyo magbantay po tayo dahil po ang southern track niyan ay posible dito sa may Northern Bicol, Central Luzon, Northern Luzon, at yung pinaka-northernmost track niya ay posible dito sa may Okinawa at Taiwan. So, hindi pa po natin sure kung saan sila daan. But ito yung initial update natin. At for the next 2 days, gagalaw po siya north-northeast to north. At dito na po siya mag-intensify sometime Friday or bukas, Friday or Sabado. At hindi natin aalisin ang possibility na maging isa po siyang napakalakas na bagyo. Hopefully, hindi siya maging super typhoon, but mukhang magkakaroon po siya ng extreme rapid intensification dito po sa may kalagitnaan po ng Central Philippine Sea dahil po mainit po dito ang karagatan. Kapag naging bagyo na yan, makikita natin yung oceanic heat content kung gaano kainit po dito. Kasi may pinapakita ang mga wind models na from 85 kph, magiging 195 siya in the span of 1 to 2 days. So, yan po ang medyo nakaka-worry, okay? And kung at tandaan po natin, ang forecast na ito, pagdating po dito ay mababa po ang probability o napakataas pa ang uncertainty. Hindi po natin sure. So, less than 30% po ang probability nitong day 4 to day 5. So, ito po yung tinatawag nating highly uncertain forecast. Samantala ito, day 1 to day 3 ay medyo mataas na po ang probability niyan. Okay? Ito po yung lahat ng computer models. Ito yung sinasabi ko kanina kung bakit napakalaki ng discrepancy. Ito po yung forecast from day 0 to day 3. So, medyo blended po lahat ng computer models. Nag-agree sila lahat. Pero pagdating po sa day 4 to day 5, medyo naghiwalay na. Ito yung American model. Ito yung European model. Ito naman sa gitna, yung Canadian model. At meron pang iba dito ang pasok ng iba. Yung US Navy model at iba-iba pang mga models. Lalo po yung mga ensemble. So, napakahirap. Hindi pa natin alam kung saan talaga siya tatahak. Until mag-blend po siya kagaya nito. Pag mag-blend po yan, mataas na po ang probability niyan. Usually naman talaga during the past decades and years, ang mga forecast, pag more than 3 days, at talagang hindi pa natin alam. Napakalaki ng uncertainty. Lalo na ito, napakalayo ng agwat ng European at American model. Usually, hindi naman kanyang kaagwat. So, it's a big question mark kung saan siya pupunta. But, gaya na sinabi ko, kababayan natin from Northern Bicol, Central Luzon, hanggang dito sa may Okinawa ay mag-observe o mag-monitor sa magiging progress po nitong soon-to-be Egay. Okay? So, i-pray natin na umakyat siya. Sana magbago pa po ang forecast. So, yan po siya. Nag-organize pa as of this time. At sa zoom-in satellite animation, gamitin natin yung night vision at kitang-kita po natin dito yung kanyang developing center. Halos gumagalaw po siya pa north-northeast sa 6-hour loop pag ganito. Okay? So, mukhang sumusunod naman sa computer model. So, it's still in an organized. So, patuloy pa rin siyang nagde-develop as of this time. Hindi pa rin siya bagyo, but anytime today, baka mag-upgrade na po ito. Pagdating sa ulan, ito po yung ulan for the next 3 days. Gaya ng sinabi ko, every day, every afternoon, lalong-lalo na ay magkakaroon po tayo ng mga ulan. Ito po, Thursday afternoon, halos buong Pilipinas, may mga ulan. Thunderstorms. Friday po yan. Nandito na yung storm. Oh. Okay? And Sabado, yan, may mga ulan-ulan pa rin talaga. Lalo na yung monsoon trough ay nagbibigay po ng mga ulan dyan, yung extension from the storm. Okay? Ka-embed kasi siya sa monsoon trough. Panahon kasi ng monsoon trough na yun. Kaya,
halos na-experience po natin mga pabugso-bugsong ulan. Sa Sunday, ito kasi yung track ng ECMWF, lalapit po sa Luzon, kaya magkakaroon po ng bad weather na ang Kabikulan, although inaasahan po yan by Monday kapag matuloy po ang track ng European model. So, it's not yet sure, but we will monitor that. Okay? Abangan na lang ninyo ang pinaka-latest update at makinig sa mga latest information mula sa Pag-asa at sa iba't ibang official agencies na monitor ninyo o tinatrust ninyo pagdating po sa ganitong mga bagyo. Okay, so abangan po natin ang mga magiging susunod na senaryo sa mga models. I'll try to be back mamayang gabi para ibigay sa inyo pinaka-latest nitong system na ito. At i-pray natin na sana mag-record po itong magiging bagyo. Again, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Good night to all. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.